Okay, good afternoon Philippines. Once again, nandito naman tayo sa kanto ng Davao Beach Club, no? GP Laurel, beside of West Insular Village. Okay, kuha tayo ng update dito, no? Ayan na po. Okay, nandito tayo sa gilid ng Insular Village, no? Ito po, kita po natin, no? Yan, nakatambak po dito yung aggregates, no? Ito, kita natin, no? Yan po, kita natin yung isang piloder doon, no? Bako pala. Yan, yan ang nagtatrabaho dyan ngayon. Until now, wala pang masyadong magandang development dito, no? Aggregates lang ang nakita natin, no? Ito, ito yung landing ng tulay dito, eh. Ang ginatrabaho nila dyan, parang yung drainage system siguro, hindi pa na tapos-tapos. Hindi pwede tayo makalapit doon, eh. Bawal doon. Dito, nakakita natin, no? Ayan po, may nagatrabaho na pala doon sa may Caltex, no? Ayun, no? Kita natin. Ayan po. Ayan po, may bakuna at saka dump truck. Dalawang dump truck makita natin, no? Ayan, o. So kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po at saka paki-pindot na rin yung notification bell at saka like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin at saka makatulong na rin sa aking munting channel. Okay, binalikan natin itong areang ito, no? Ayan po, makikita po natin yung boulders, no? Nakatambak yung boulders dito, no? At saka itong bore, ayan, no? May dalawang bore na naka-standby dyan, no? Saka itong machinery nila, yung drill machinery nila, ayan, nakatambay pa rin, no? Ayan po. Hindi pa siya nakapagbutas. Ayan, o. Ayan pa yung drill machine nila, no? At saka yan, no? Binuhusan na nila, o. Ayan. Okay, punta tayo sa ibang area. Kuha tayo ng update doon. Okay, nandito naman po tayo sa may kanto, no? Kuha tayo ng panibagong update, no? Ginagawang tulay. Okay, bago tayo magsimula, isa mo nang subscribe,
isalin na rin yung notification bell at saka like and share para updated kayo sa lahat ng videos kong gagawin at saka makatulong na rin sa aking munting channel. Okay, ito na po yun, no? Simbol naman sila ng headpier, tawag daw dito. Ayan, no? Medyo marami na yung na-symbol nila, no? Ang nagawa nila. Ayan po. Ayan, nakikita po natin, no? Ayan, nakakarami na po, no? Yan yung ipatong sa per cup para doon ay ipatong na rin yung girder kung hindi ako nagkamali. Ayan po. So itong mga poste dito, marami ng per cups ang natapos, no? Ito na lang isa, yan, no? Wala pang per cups. Yan po. Dito banda, yan, naka-file yung earth bill, no? Yung waste nila. Dito banda, ayan, no? Ayan na po yung natapos nila, no? Yan, buhusan na po yan, pero ano ng tubig kasi nagpulan yung nakarang araw. Ayan, no? Yan, no? Kita natin, no? Yan, no? Ready na yan, bubuhusan na yan nila. Dito may nosing, no? May nosing yung headpier. Ewan ko kung anong purpose yan, no? Malalaman lang natin yan pag dating ng panahon na ilagay na nila. Ayan, no? Yan, may panibagong dalawang poste, no? Yan, no? Papunta na yan kasi Y kasi dito, eh. Pakabila na yan, papunta na yan ng Bahada o Castillo. Dito yan, pang ano na yan, pang puntang Sasa. Yan, no? Ayan po yung crane, no? Nakot na yung tawag dito, yung nagdaanan ng mga tao. Po makikita natin yung dump truck, no? Nag-haul ng waste yung idam dyan, no? Kasi simintuho na naman nila yan dyan, lagyan ng
kagaya niya ng ano ng headpair. Diyan sila mag-symbol. Yan na po, nakita natin yung trabante, no? Ayan, nagtatrabaho sila dyan, no? Symbol sila ng air cup. Marami na rin yung air cup ang natapos dito. Bali siguro, tansa po malapit na mag-10 na air cup ang natapos. Yan na po. Yung trabaho nila medyo mahirap, no, kasi ano talaga sa kanila yung araw, nakatutok talaga yung araw sa kanila, no. Yan po, wala silang shade para lang makano sa mainit ba. Ayan po, taga lang talaga yung mga trabante dyan. Pagkatapos ng air cup, I think ang lagay nila yung airhead ang tawag doon, kasi nagasimbol na sila sa kanto ng airhead or wingspan ba yun, pero palagay ko tawag doon airhead. Ano po yung isang trabante, nakapatong po sa taas, pero trabante dito parang steelman, steelman ang tawag dyan. Ano, steelman yan. Medyo mahirap ang trabaho nila kasi mainit, maka-dehydrate yun eh. Kailangan mo nang minom ng maraming tubig para hindi ka ma-dehydrate. Okay, hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat sa panonood nyo at sana nagustuhan yung video kong ito. Thank you very much.